Hi! 7 baby steps. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon na sana ay makatulong sa inyo, sa inyong pang-araw-araw. Una po, nung nabasa ko po ito, talagang nagbago po talaga lahat ng aking mga mindset. Nagbago din yung pamumuhay namin dahil kahit nga na-change na nga yung mindset ko. Tapos, nalaman ko na mas maganda kasi ito guys kasi itong ating baby steps talagang ano siya meron ka bang susundin. Actually marami na akong ibang nababasa na mga wealth coach. Well, hindi naman masama na maganda naman yung mga nila, yung mga sinasabi nila na ganyan, ganito. Pero, well, nakaka-inspire din naman yung mga pinipost nila or sinasabi nila. But then, parang, ewan ko, hindi pa rin ako na-motivate na parang hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Parang, pati yung sinasabi, okay, save lang ng save. Tapos nagagastos mo din naman pagdating ng mga emergencies, or kahit hindi naman emergency, kahit kasi feeling mo, yung lahat mo ng pera, meron na doon, kumukuha ka lang ng kumukuha. Parang, ewan ko, iba. Siguro sa inyo guys, siguro effective, okay lang sa inyo na sundin nyo. Pero, yung sa akin, parang walang proper na guide. Parang lang, save lang, parang ganon. Pero ito, nung nabasa ko talaga tong aking 7 baby steps na Dave Ramsey, talagang nag-iba yung pananaw ko sa buhay, yung mga gusto ko, yung mga priority ko, nag-iba talaga lahat. So, sana po ay kung nakaabot kayo dito sa aking 2 minutes na sa aking mga intro, well, feel ko interesado kayo na malaman ang aking 7 baby steps na ginagamit namin ngayon. Very, very effective talaga. Okay. Una, number 1 is build up 2,000 emergency funds. So guys, 7 ito 7 baby steps. So, una, build up to at least mga 45,000 mga emergency fund, which is emergency. Gagamitin nyo lang ito sa pang-emergency. Hindi pwedeng gamitin sa sasabihin mo na ngayon buntis ka tapos gagamitin mo siya sa panganganak mo, which is hindi naman talaga siya emergency dahil alam mo naman talaga na manganganak at may babayaran kasi papanganak, so dapat pinag-iipunan mo yon at hindi mo pwedeng idahilan na iyon ay emergency dahil hindi po iyon emergency. So, yung emergency fund, kailangan hindi mo talaga galawin yun for emergency only. So, at least 45,000. At least lang yun. So, kung gusto mong mas malaki pa doon, bahala na po kayo kung ano yung gustong savings nyo na Basta, kailangan save kayo ng save. Dalian nyo pag-save hanggang sa makompleto nyo. Pag nakompleto nyo yung 45,000, then stop. Then, you have to go to step number 2 na. Number 2 is pay off all debt using that snowball. So, don't worry guys. Isusulat ko ito sa description. So, check out na lang sa description below, okay? Para makopy nyo din. So, pay off all debt using that snowball. That is number 2. So, tapos ka na sa iyong emergency fund, so babayad kayo na sa iyong mga utang. So, that snowball, ibig sabihin ng that snowball is like, kung ano yung pinakamaliit mong utang, yun ang dalian mo ng bayad. So, for example, is 500 pesos. Yung last mo, pinaka last mong utang na binabayaran buwan-buwan, yun yung ibig sabihin nun, anuhin mo ng paspasan, dalian mo ng pagbayad doon. So, pag na-paid mo na yon yung 500 pesos a month mo, so, tapos na yon, so, meron ka naman sa next mo na, for example, is 1,000 yung susunod na pinaka-highest na utang mo. So, yung 500 pesos, i-add mo doon sa monthly mo na 1,000, so, magiging 1,500 na yun.
So, hindi mo pwedeng galawin yung 500 at sasabihin mo, ay, tapos na yung 500 pesos ko, meron na akong extra. Hindi. Yung 500 pesos mo, i-add mo naman sa utang mo dun sa 1,000 para 1,500 na yun. So, every month, instead na 1,000, nagiging 1,500 na yun. So, hanggang sa matapos yung 1,000 na naging 1,500, i-add mo naman sa next na malaking utang mo. So, yun yung tinatawag na debt snowball. So, parang pinapaikot mo lang siya hanggang sa lumaki hanggang sa matapos lahat ng utang ninyo. So, yun po yung ibig sabihin ng debt snowball. So, pag wala na kayong utang, pumunta kayo sa step number 3. Okay. Pag tapos na yung utang lahat, so please, kung saan kayong step pa, dun kayo mag-focus. Okay? Para hindi ano yung ulo nyo na nalilito kayo, ay, ano ba to? Hindi. So, ito yung kagandahan ng ating yung merong step na sinusunod. Kasi parang namomotivate ka na, ay, step 2 na, malapit na punta ko sa step 2. So, kailangan paspasan ko ito dahil punta na ako sa step 3. So, step number 3 is build up 3 to 6 months of expenses and savings. So, ibig sabihin, babalik ka dun sa step number 1, which is 3 to 6 months of expenses. Ibig sabihin, i-total mo lahat sa isang buwan, i-total mo lahat kung magkano yung expenses mo, including electric bill, water bills, lahat ng bills, kailangan mong i-total yun, pati yung groceries, lahat sa isang buwan. So, times to 6 months, kung magkano yung lumabas doon, for example, lumabas doon is 30,000 or 20,000. So, for example lang yun ha. So, yun yung lumabas na expenses mo monthly. So, times 6. So, yun yung lumabas. So, ibig sabihin, times 6, kung magkano yung lumabas doon, yun na naman yung savings mo. Wala kang iwan sa easy savings. Yun lang. So, save lang kayo ng save hanggang sa matapos yun. Ang purpose nitong step number 3 is, in case ito sa emergency pa rin ito, for example, meron case sa trabaho mo, mawalan ka ba ng trabaho or ano, at least kung for example, mawalan ka ng trabaho, at least hindi ka na mag-worry kasi meron ka ng makukuha na pera doon sa pang 1 month mo na expenses, diba? So, yun yung purpose. So, step number 4, ay katapos mo na sa iyong expenses and savings. Number 4 is invest 15% income towards retirement. So, it's time na ito yung before, hindi ko talaga siya iniisip na ano ba, retirement ang bata-bata ko pa. Pero talaga yung nabasa ko itong ating Dave Ramsey na ano ko yung explanation niya. Talaga nasabi ko na, my God, bakit ngayon ko lang naisip ito? Dapat sinimulan ko na talaga siya. Kasi 15% is only, oh my God, konting-konti lang talaga siya. 15% income towards retirement. So, 15%, konti lang yun sa isang buwan. 15% lang kukunin mo doon. I-set aside mo siya for your retirement, diba? So, imagine, kung kasing edad ko lang kayo, so imagine, pag-retire mo, my God, milyonaryo ka na. So, you can do whatever you want, parang ganon. So, hindi naman masakit, kasi 15% lang naman talaga. So, yun. So, step number 5, save for your kids' college education. So, it's time na mag-save ka na sa iyong pang-aral na inyong mga anak. So, you have to save for the education of your kids. Okay. So, step number 6, pay off your house. So, for example, meron ka ng, pero itong pay off your house is number 6. Dapat gagawin mo ito pagkatapos ng step 3 lang, ha? Kasi itong step number 4 at 5, ano na ito itong number 4, every month ka talaga magbabayad dito hanggang retire ka, mag-save. So, retirement. So, step number 5, so, for college, siguro
kailangan kasi may target ka talaga dito. So, yung target mo, kailangan mo muna tapos dito, pero hindi mo naman kailangan paspasan. Itong step number 4 at 5. Okay, nagising ng aking anak. So, step number 6, pay off your house. So, kung meron ka ng ngayon, nagbabayad ka na ng bahay mo. So, it's time na kasi, wala. Number 1, tapos ka sa emergency fund, wala ka ng utang, nakapag-save ka na sa inyong expenses and savings, ang binabayaran na lang ngayon is 15% para sa inyong retirement. Tapos, ang sinisave mo na lang para sa iyong pag-aaral ng inyong anak, diba? So, it's time na nakafocus ka na sa pagbabayad ng inyong bahay. So, kung nag-rent ka na ngayon, so you can afford na to save for the makakapag-save ka na sa iyong down payment sa bahay. Instead na magre-rent ka lang ng forever ka magre-rent. So, you have to, pumili ka na ng bahay. Diba? Subdivision, ano ba yung gusto mo? Okay. So, number 7 is build wealth and give. So, it's time. Tapos ka na lahat. So, build wealth and give. So, mayaman ka na nun. So, it's time na magbigay, tumulong sa ibang tao. Well, hindi ka masasabing hanggang hindi mo tatapos hindi ka tutulong. Hindi naman ganon. Kasi nga, sabi nga ni Dave Ramsey, live today like no one else so that you can live tomorrow like no one else. Parang ganon. Parang ganon yung sinabi niya. So, yun. Tapos, yun na yun. Ang ating 7 baby steps. So, kung meron kayong questions, please comment. And please don't forget to like and subscribe. Please mag-subscribe po kayo sa aking channel para naman ma-update kayo sa kung ano yung mga kaganapan. Kasi mas marami ba akong i-share sa inyo ng mga tips kung paano makatipid, kung ano yung mga grocery tips ko, mga budget tips, mga meal plan. I-share ko po sa inyo yun. So, yan lang po. Salamat.